Naparito ako upang sabihin sa inyo ang magandang balita na magbibigay ng kalakan sa lahat ng tao. Sapagkat isinila ngayon sa Bethlehem, sa bayan ni Haring David, ang inyong tagapagligtas, ang Kristo, na siyang Panginoon. Awitin po natin ang angels we have heard on high para sa ating patinihin. Manalangin po tayo. Dakila at makapangyarihang Diyos, pinupuri at pinasalamatan ka namin, Panginoon, dahil minsan pa ay nagkasama-sama po kami upang makinig ng mga banal na salita mo. Buksan mo po ang aming mga puso't isipan, Lord God, na sa ganon ay tumimo po sa bawat isa sa amin ang mga banal na salita mo na maririnig po namin ngayong gabi. O God, ang Holy Spirit mo po ang manguna sa simbang gabing ito, Panginoon. Mas palalimin at palaguin mo po ang aming pananampalataya sa iyo, Lord God. Na sa ganon, anumang pagsubok, anumang bagyo na dumating sa aming mga buhay, ay aming makayanan, Panginoon, at malampasan. I-bless mo po ang bawat isa sa amin, Panginoon. Ganon din po ang aming mga pamilya. I-bless mo po ang anak mo na gagamitin sa gabing ito, si Sis Mary Gamisera. Ganon din po ang kanyang buong pamilya, Lord God. Bless her life, Lord. Give her wisdom and knowledge. Na sa ganon ay maibahagi po niya sa amin ang mga salita mo na gusto mo pong iparating. Maraming salamat o Panginoon sa walang hanggang pagmamahal na ibinibigay niyo po sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming sama at dalangin sa pangalan ni Jesus, naming Panginoon. Amen.
Amen. Po. Scripture reading by Sis Meli Gamisera. Salamat, Sis Daisy. Welcome po. At magandang gabi sa atin lahat, mga kapatid. Salamat sa oras ninyo na pinagkaloob ninyo o inilaan ninyo ang oras ninyo sa gabing ito. Ang ating teksto sa gabing ito ay matatagpuan sa Gospel ng Mateo chapter 1 verse 18 to 25, at ito'y sinabi. Ganito ang pagkapanganak kay Jesucristo. Si Maria na kanyang ina, si Jose ay nakatakda ng pakasal, ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao. Ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan. Ito ng lihim, samantalang inisip ni Jose ito. Napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat ito'y ay maliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, "Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel." Ang kahulugan, kasama natin ang Diyos. God is with us. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria, ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinapangalanan niya Jesus. Purihin ang Panginoong Jesus sa pagkabasa sa banal na kasulatan. Amen. Amen. Ihanda po natin ang ating mga sarili para sa pakikinig ng mga banal na salita ng Diyos na ibabahagi po sa atin ni Sis Meli Gamisera. Once again, thank you very much, Sis Daisy, at salamat sa buhay mo. Purihin ang Panginoong Jesus sa gabing ito. Mga kapatid, medyo ninenervyos ulit. Okay, manalangin po tayo. Everlasting Father, salamat po Lord sa gabing ito. Kami tinipon mo muli para makinig ng mga salita mo o mensahe mo na gusto mong iparating sa amin, O Lord God. Bless your servant mightily to deliver your word, to share your word to your people, O Lord God.
Lord, salamat, Panginoon, sa mga oras nila na inilaan nila para makinig ng iyong salita. Lord, salamat ang mga salita mo na aming mapapakinggan sa gabing ito. Sana, O God, ay magbigay inspirasyon, magbigay lakas, magbigay pag-asa, at higit sa lakas at higit sa lahat magbigay magbigay sa amin ng liwanag, magbigay sa amin ng gabay. O Lord God, salamat Panginoon sa mga anak mo na narito. I-bless mo Panginoon bawat isa sa amin. I-bless mo din Panginoon ang aming mga pamilya sa Pilipinas. O God, narito kami O God para makinig ang mga salita mo na bilang nagbibigay lakas sa aming buhay sa araw-araw, O Lord God. Salamat, Panginoon, ang iyong anak na binigay mo. Salamat, Ama, at gabayan mo kami lagi, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mga kapatid, sa gabing ito ay ating pagbulay-bulayan. Ang teksto ay matatagpuan sa Matthew chapter 1 verse 18 to 25, at ang ating tema ay Jesus, ang regalo ng Diyos. Ang mabuting balita ayon kay Mateo ay naglalahad na si Jesus ang ipinangakong tagapagligtas sa pamamagitan ni Jesus. Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako sa bayang hinirang niya noong panahon ng matandang tipan. Subalit, ang mabuting balita, ito ay hindi lamang para sa bansang Israel, sa mga Hudyo, kundi ito ay para sa buong sanlibutan. Ang Panginoong Diyos, Ama, sinugo niya ang kanyang bugtong na anak, si Jesus, para tayo'y kalingain, mahalin, yakapin, iligtas sa pagkakasala, at akayin muli bilang anak niya. Salamat sa buhay nila Jose at Maria bilang instrumento o kasangkapan para siya ang magsilang ng isang sanggol na lalaki na tawagin siyang Emmanuel. God is with us and Prince of Peace. Si Jose ay naguguluhan, at ganun din si Maria. Dahil noong kapanahonan nila, malaking kahihiyan ang isang babae na nagdadalang tao na hindi pa ikinasal. Compare sa panahon natin ngayon, dahil nasa makabagong teknolohiya na tayo, andun yung live-in muna, mag-anak muna bago ikasal. Ang teksto ng ating binasa, ang anghel Gabriel ay nagpakita o nangusap kay Maria na huwag siyang matakot dahil siya ang maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki through Holy Spirit, at siya ang piniling kalugod-lugod sa paningin ng Diyos Ama. Salamat ang buhay ng mag-asawang Jose at Maria, dahil nasa puso nila
ang pagpapakumbaba, pagsunod at pagtanggap sa kalooban ng Diyos na walang pag-alinlangan. Ang tanong sa atin, mga kapatid, handa ka bang tanggapin ang regalong ibibigay o ipagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos? Sa Paskong ito, sana makita din natin ng spiritual value ng ating mga regalong tinatanggap na hindi lang bagay o material o gamit. Sana makita din natin na ang regalo ng buhay, pamilya at pananampalataya bilang tanda ng katapatan ng Diyos sa atin. Ngayon, Pasko, at sa darating pang mga araw, ano naman ang ating ireregalo o ihahandog sa ating Panginoong Hesus? Katulad ng tatlong pantas, hinanap nila ang baby Jesus kung saan nila matatagpuan. At laking tuwa noong natagpuan na nila at sila ay naghandog ng ginto, kamanyang at mira bilang tanda ng kanilang pagrespeto o pagmamahal. Mga kapatid, hinanap mo rin ba kung saan ipinanganak ang Mesyas sa kanyang templo o sa bahay panambahan? Para maghandog din ng regalo bilang pasasalamat mo sa biyaya na natatanggap mo sa Panginoong Yesus. O saka mo lang siya maalala kung may kailangan o dumanas ka ng pagsubok, kapatid. Hindi pa huli ang lahat, para handugan mo din ang Panginoon Yesus bilang tagapagligtas mo. Mapalad ang mga ina na may mga anak dahil biyaya galing sa Diyos. Mapalad din ang mga anak na may mabuting ina at ama katulad nila Jose at Maria. Mga bata, ang pangako ng bukas, sila ang kinabukasan ng ating pamilya, simbahan at lipunan. Kaya sama-sama tayong hubugin ang mga bata para sila ang magpatuloy sa gawain sa bahay ng Diyos. Mga kapatid, ang aking refleksyon sa ating mensahe sa gabing ito ay nagsisimbolo ng pagsunod at pagtanggap. Obedience brings blessings and prosperity. Sa Deuteronomy chapter 28, it says, "If you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commandments, I give you today, now, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. You will be blessed in the city and blessed in the country. The reward of obedience, you will be blessed wherever you go." Mga kapatid, magpatuloy tayo maglingkod sa Panginoong Jesus. Patuloy tayo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos katulad nila Jose at Maria. Sana sa Paskong ito,
makita tayo, makita natin ang ating sarili na bilang Maria at Jose. Tanggapin natin ang regalo na binibigay sa atin ng Panginoong Yesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoong Diyos, salamat po, Lord, ang iyong mensahe sa gabing ito, Panginoon. Salamat po, Lord, ang iyong anak na ginamit mo. Salamat, Panginoon, ang buhay ni Jose at Maria. Pinagkalooban mo sila, Panginoon, ang isang anak na lalaki na siya ang aming tagapagligtas. Salamat, O God, ang mga biyaya mo. Salamat ang mga salita mo na nagpapalakas sa amin at nagbibigay pag-asa at nagbibigay kalinga sa amin. Salamat, O God, sa gabing ito. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat po, Lord. Salamat po, mga kapatid. Amen. Awitin po natin ang O Little Town of Bethlehem para sa ating closing hymn. Magandang gabi mga kapatid. Before the closing prayer, salamat po sa ating naging preacher. Ganon din po kay Sister Daisy, ang ating liturgist. At bukas po ang ating pong
With prayer po ay si Sister Maritis Santos at si Sister Jacqueline naman po ang ating liturgist, mga kapatid. So, sama-sama po tayo ngayon sa pananalangin. Tayo po yung manalangin, mga kapatid. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, sa gabing ito. Minsan pa, Panginoon, binigyan mo kami ng pagkakataon upang kami po ay sama-samang muli sa pagsamba, ganun din po, Panginoon, sa pag-awit ng papuri sa iyo at ganun din ng pananalangin at paghiling, Panginoon, sa iyong presensya, Panginoon, at sa iyong kapangyarihan. Lord, sa gabing ito, kami po, Panginoon, ay sama-samang dumudulog ng may pagpapakumbaba, Panginoon, ng aming mga puso. At kami po'y lumalapit, O Diyos, ng may pananampalataya at pagtitiwala, O Diyos, sa iyong kapangyarihan. Nilalapit po namin, Panginoon, ang amin pong mga kapatid na nangangailangan po, Panginoon, ng kanilang kagalingan sa kanilang mga karamdaman ngayon sa oras na ito. We pray, Panginoon, sa kapamilya ni Sister Letty, si Christian, si Sophia Ivy, na kung saan ay nakaranas ngayon, Panginoon, ng trangkaso, and we pray, Panginoon, sa kanila pong kagalingan, sa kanila pong recovery, Panginoon, ng kanilang kalusugan, Panginoon. At sa lahat-lahat, Panginoon, ng amin pong mga kapamilya, kapatiran, kaibigan, O Diyos, na nangangailangan, Panginoon, ng kagalingan sa kanilang mga karamdaman sa oras na ito, Lord, in the mighty name of Jesus, we declare right now the healing power of the Lord will be upon them. Salamat, Panginoon, sa iyong pagpapagaling sa buhay ng mga kapatid na ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Lord, ganon din po, O Diyos, sa mensahe ngayong gabi, Panginoon, na amin pong napakinggan, nagpapatunay, Panginoon, na sa buhay na ito, O Diyos, bilang iyong mga anak, kailangan po naming patuloy na sumunod, Panginoon, sa iyong kalooban, na magpasakop, Panginoon, sa iyong kalooban sa aming mga buhay, katulad, Panginoon, ng buhay nila Jose at Maria, Panginoon. Nung sila po, Panginoon, ay ginamit mo na kasangkapan, Panginoon, upang may panganak, O Diyos, ang Mesyas sa Sabsaban, Panginoon. Salamat din, O Diyos, sa pangalang ipinagkaloob mo sa Kanya, Emmanuel, Panginoon, which is God with us, na kung saan, Panginoon, ay nagpapakilala na ikaw na Diyos na makapangyarihan ay nagpakumbaba. Ikaw ay nagkatawang tao sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na siyang bumaba dito sa lupa, Panginoon, ipinanganak upang maging sakripisyo, upang maging handog, Panginoon, sa kasalanan ng sanlibutang ito, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa iyo pong unang pagdating sa sanlibutan ito na kung saan ipinapakita mo, Panginoon, na ang iyong pagliligtas ay hindi lamang sa bansang Israel, kundi sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bansa, sa buong mundo. Lord, salamat po sa mensahe, Panginoon, na kung saan kami po ay nakakilala sa iyo, Panginoon, naway ang amin pong relasyon sa iyo, O Diyos, ay maging kakambal nito, Panginoon, ang pagsunod at patuloy na paglilingkod sa iyong dakilang pangalan. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat nakilala ka naming tagapagligtas ng aming buhay. At na kami po ay naniniwala, O Diyos, since we receive you as our Messiah, as our Savior, and Lord, Panginoon, your presence is with us, Panginoon, always, because Emmanuel, God is with us in our lives. Kami po'y naniniwala, Panginoon, na ang Emmanuel ay dumating na sa buhay ng bawat isa sa amin. Nawa, Panginoon, anuman po ang mga dumarating na pagsubok sa aming buhay, ay hindi po ito, O Diyos, tatalunin, Panginoon, ang mga pagsubok na ito, ang amin pong mga pananampalataya at pananalig sa iyo, Panginoon. Pagkos ang mga pagsubok na ito ay maging kasangkapan upang lalo pa kaming maging malapit sa iyo, Panginoon, upang lalo pa kaming
magtiwala sa iyong kapangyarihan, Panginoon. Lord, salamat po, Diyos, sa magandang balita ngayong gabi sapagkat ipinanganak na ang Mesiyas sa puso ng bawat isa sa amin. Nawa, Panginoon, tulungan mo kami na ibigay din, O Diyos, ang pinaka-the-best namin para sa iyo. Sapagkat ibinigay mo, Panginoon, ang kaisa-isa mong anak, ang bugtong mong anak. Kung kaya to, Diyos, ang amin pong katugunan sa iyong regalo sa amin, Panginoon, ang Mesiyas, ang amin pong buhay, Panginoon, tanggapin mo po at ipaglingkod po namin, O Diyos, ayon po sa iyong kalooban. Minsan pa, Panginoon, patawarin mo kami sa lahat ng amin pong mga pagkakasala at mga nagawang pagkakamali, Panginoon. Help us, Lord, to be strong in our faith, lalong-lalo na, O Diyos, sa amin kalagayan ngayon sa bansang ito, Panginoon. We together, O Diyos, nananalig kami, Panginoon, na magiging maayos din ang lahat. By your power, O God, by your grace, O God, magiging maayos din po ang lahat ng kaguluhan sa bansang ito at sa region na ito. We pray, Panginoon, for protection of this country, of the soldiers, Panginoon, comfort, Panginoon, sa mga nawalan ng mga mahal sa buhay between the Palestinians and the Israelis, Panginoon. Lord, we pray na naway ikaw po, Diyos, ang mag-comfort sa kanila. Maraming salamat po, Panginoon, sa pagtugon mo po sa aming mga panalangin. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoon, at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Amen. At ngayon, ating tanggapin ang masaganang pagpapala ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. At ganoon din ang kanyang pag-ibig ang siyang manatili sa ating mga puso. At ganoon din ang patuloy na pagpapalakas, ang patuloy na presensya ng Banal na Espiritu Santo ang siyang sumaatin ngayon at magpakailanman. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Magandang gabi po, Pastor. Thank you po, Sister Daisy. Thank you po. Praise God. Thank you din po sa inyong lahat. Oh, inom tayo. Inom tayo ng tea. Yan. Tea and limon. Yan. Well, Pastor, tea and limon. Good evening po. Toda po. Sa advice. Pastor. Okay. 1, 2, 3, smile. Bukas na po ng screen para makita namin kayo. Yan. Yan, sige. Sister Bar, Sister Jenna, Sister Mickey, Sister Brother Ray, Saldio, nasa labas. Sister Fe. Ingat, Sister bro. Maristel, Sister Lily, Sister Grace, Sister Gina, Sister Annalisa. Paki-open po nang makapag-picture taking po tayo. 1, 2, 3. Red na basok na. Sa Jonathan Bitam. Ayan. Okay. Sa baba na lang po. Sister Bar, Sister Mickey, Sister Lace, Sister Feng. Dito po sa baba. Ate Beth, ba't ka nagsara? Sandali. Sandali. Salamat sa Diyos at nakisama sige po, din sige ang po, aking open, alaga open po tayo. Nandito sa tabi ko. Kalkalpas ko nag-plans. Open, open. Sa baba na lang po. Sister Bar, Bye. Sister Mickey, Sister Feng, Sister Marisa, Sister Grace, Sister Gina, Sister Annalisa. Hala, di pa pala. Okay na po. Di pa pala tayo na. Ay, okay na. Ng recording. Sikala, nakas.